So yun, good morning mga kabeli. Yan, magandang araw po sa lahat. At Merry Christmas po. So ngayon po mga kabeli, may event po kami kay Tito Jess sa Lubao. So ayun na po. Ngayon po si Bea. Ang driver po natin si Papandidong. Hello. Kaya nun to Bap. Dalon dami. Saan pa Bap? Hello. Iyon. Si Bea. Ay po sa loob, mga kasama natin. Good morning po mga kabeli. Good morning po mga kabeli. Happy New Year. Mahangin ngayon ah. Malamig. Good morning po mga kabeli. Pasko na. Pasko na. Bukas. Pasko na bukas. Ay po si Kabeli. So yun, makulay na buhay mga kabeli. Dalawang sasakyan tayo, dispiras ng Pasko ngayon. So ako didiretso kami ni Mrs. sa Bulacan. Ako lang pala, hindi kasama si Mrs. nandito. Diretso kami ng Bulacan namin. Ingat po. Merry Christmas po sa lahat. Yung pong nasa likod. Si Balot. Merry Christmas po. Dito po tayo na-assign. Diyan duty. Oo, ayos. Ayos mga Kabeli. Biyay na. So yun mga Kabeli, nandito na po tayo kaila Tito Jess. So ito mga Kabeli, magbababa na ng gamit. Morning, good morning. Good morning mga Kabeli. Eh, pa dito mga rakal. Ito na ito. Wala lang bibit. Yan po, kakap lang kami ng gamit. Nasa Kabeli po, nasa ano eh. Baka papunta na po yun, nag-pick up ng karne. Ano? Okay, mamaya na lang po mga Kabeli. Kakap muna ng gamit. Thank you. So yun mga Kabeli, papasok na po natin yung mga gamit natin. Ayun po, tumawag kami ng ano, ng kapilya. May kumalapad. Nangyari ko idam. Yung mga ano po, yung mga paa ng lutuan natin. Yan, buti na lang po may yan tayo, may karkilya. Sa'yo mo yun. Ano kayo Mori? Yun o. Bumabagsak agad eh. Ayos mga Kabeli. Ayos sila. Takot. Ay.
Good morning po mga kabeli. Ito po, pinapasok namin yung mga karne at gulay. Yun. Oh! Merry Christmas! Merry Christmas. Kaya mga kabeli, mag-start na tayo. Mamarinate muna natin yung fried chicken. Yan, asin mga kabeli. Tapos konting black pepper. Yan mga kabeli, ito yung chicken powder natin. Pero wala na pang laban. Hindi, bawal yan. Yan, liquid seasoning mga kabeli. Ayos. Gulay. Nandyan din kayo? Hello po! Nauna po kami dito. Una kayo? Opo. So mga kabeli, shoutout nga po pala kay ate, tita, Dina and Tito. Jess yan. Tita Dina and Tito Jess. So mga kabeli, nandito tayo sa bahay ulit nila. Pangilan na natin dito. Pangalawa po. Pangalawa, hindi. Pangalawa. Dito sa bahay. Pero Opo. yung 5 event nila, Pangatlo. Sa yung muna po doon sa sa Sasman. Opo. So mga kabeli, ano to ha? Family reunion na kasabay yung Christmas party. Ayos. Ayos po! Pangapat na, pati yung pag-deliver ng lamesa. Oo nga po pala. So, ayun. May panglima pa niyan. Okay, hunayin na natin itong minuto mga kabeli. So medyo marami-rami ang lulutuin natin ngayong araw na to. Isa to sa mga big event din natin. Yun. Lalagyan natin ng nanay ni Tres. Laurel po! Bulong na ano. Philips! Bulong kayo nito. Ano. So mga kabeli, minuto. Marinate muna natin yung minuto natin. Black. Pepper. So yung atay na ito nakababad na sa slab. Suka. Sa suka po. Para alis lansa. Alis. Lansa po. Bawang sibuyas, kuha mo ako, Tres. So yung mga kabeli, kasalukuyan nagkagayak ng mga gulay. So si Jeffoy mabibisi yun. Pero siyang cordon bleu. Yun. Yung mga kabeli, lalagyan natin ng bawang sibuyas. Yung mga kabeli, mamarinate muna natin to in 30 minutes bago natin pakuluan para pumasok yung lasa ng Ingredients na nilagay. ingredients na nilagay natin. Thank you. Okay mga kabeli, so ano tayo, Jampol? Gigisa na po yung adobo. Adobo. So bawang sibuyas. So mga kabeli, yung adobo natin, ganito ko pa siya. Pinakuluan. Pinakuluan, sangkotya kung tawagin natin. Ano po? So may mga kabeli, kailangan ito igigisa lang natin dahil dito pinakuluan lang natin sa toyo, suka, may konting suka. Tapos may bawang sibuyas na din po. So dito, kumbaga dito mga kabeli, pa-final natin to eh. Dito na natin sa titimpla ng todong-todong mahal. So mga kabeli, adobo to. Adobo. Pambasang ulam. Tapos yung minuto natin, yan, naka-low fire na rin. So yan mga kabeli, binabati ko nga pala ng Merry Christmas sila Ate Jo and Ate Gemma, Kuya Roy and Kuya Aris, Kuya Rod Tayad and Ate Hilda, Tita Maren, Tito Vil. Yan na, Mami Jo and Kuya Mac. Yun. So sa lahat po, Merry Christmas na lang yan. Adobong Manok. Adobong malagi. Adobong malagi. Toyo. Magalit po ng suka.
So mga belly, pag nag-adobo tayo, ayan, katulad yan, naglagay ako ng suka. Ayaw ko lang kumulo hanggang sa maluto yung suka. Wag haluin. Magaluin. Boy, pero nung paminta boy. Ito na, nandito na pala. Yung mga belly, ayaw lang natin kumuluto hanggang sa maluto yung suka. And then, ito yung sabaw, kukuha tayo dito. Siguro kalahati na ito ilalagay natin. So ito mga belly, katas ng manok natin. So dito tayo sa minuto. Dahil yung minuto, nag-low fire na tayo. Ayan na. So siguro mga belly, pwede na natin ilagay itong atay. So pahugasan muna natin. Tres. Pag-ialawan nga to. So mga belly, ito binabad natin sa suka. Yung atay na to para Tanggal lansa. So yung minuto natin may konti lambot na. So siguro mga ilan? Mga 10 to 15 Hindi minutes. Lang po. Mga 10 oras. Durog na to. Giniling na yun. Okay. Dito tayo. Sige po. So mga belly, ito yung pansisig natin. Ay, maskara. So maskara ng baboy mga belly, kasama dito yung tenga, batok. So assorted na to. So dito pwede nating gamitin yung pinagpakuluan na to. Sa pansit, sa bringing gagamitin natin. Inugasan to? Opo, tubig. Yun. Ay, ng manok. Ay, baboy. Okay, mimix lang natin. Siguro mga belly, mga 20 minutes pa, palalamputin natin. Masarap kasi ang minuto. Yung tipong sa kutsara pa lang. Napuputol na. Yung kutsara. Hindi po yung ano. Alin? Yung baboy, yung karne. Eh, batiin mo na happy birthday si Shai. Chanel. Chanel. Yan, happy Yan. birthday nga po pala. Anak ni Tito. Antonio and Tito Tita Maricel. Tita Maricel and Tito Antonio. Yan, happy birthday. Happy 18th birthday kay Yun. Chanel. Happy 18th birthday po. Saka yung kapatid niya, ano name? Si Shai. Shoutout din Shai, po. happy birthday. Shoutout. Shoutout yan. Thank you. Napakaganda ng birthday ni Chanel. Yun. Na hindi. Ano Na po hindi hindi? pa hugasan mo yan. Ugasan. Sige po. Thank you mga belly. So ito, okay na to. Yung adobo natin. Hayaan lang natin maluto yung suka nito. Balikan natin after 10 minutes. Okay, thank you. Yeah. Okay mga belly, lalagyan na natin siya ng anong tawag dito, Jambal? Yung pinagpakuluan po. Ayan, so konti lang mga belly. So ito mga belly, gagamitin natin sa paano? Paano po? Sa pansit pwede yan. Sa pansit. Kasi toyo lang din naman linagay natin yan. So ito, patutuyin ko na lang. Okay na to, tapos titikman na natin mga belly. Wala na tayong ibang linagay dyan, kundi suka, toyo na lang. Yun. Kasi dito pa lang marinated na siya ng paminta bawang. So naglagay din pala tayo ng paminta rito. Thank you. So mga belly, okay na yung adobo natin. So linagyan ko siya ng konting turmeric powder para medyo yellowish yung itsura ng adobo natin. Adobo sa? Turmeric. Ha? Turmeric. Adobo manok. Walang gata. Adobo sa? Turmeric daw po. Luyan dilaw. So hindi, meron tayong ganyang menu eh. Oh, yun. Okay. Mga belig. Sauce. Harap. Yung mga belly, sa ano na tayo dyan, Paul? Sa Berenghe. Tapos Valenciana. Pasas. So mga belly, ano to? Chicken liver, balon-balonan, saka chicken breast. Yun. Tapos pasas, bilisan natin sa bawat sibuyas. Ano ba po? Lalagay tayo ng Turmeric powder. so mga belly, ito na yung pampakulay. Salamat po. Pakulay at pampalasa pa. Okay mga belly, patis. So mga belly, ito yung gulay natin. Carrots, patatas, red bell.
patis, naglagay tayo. So, paminta. Konting asin. Chicken. Chicken powder. Yung mga bili yung carrots sa patatas natin. So maluluto na lang siya pag nagsaing na tayo. So ito mga bili, ginisa ko dito. Pero lulutuin natin siya sa rice cooker. Okay. Okay mga bili, ito na yung malakit rice na inaluan natin ng konting rice. Namatay yung kalan natin po. Sayang yung bigas. Tubig. Rose Valenciana. So mga beli, dito tatansyahin na natin yung tubig saka yung gata. Kung medyo kulang pa yung ano niya to, kung kulang pa yung tubig, so magdadagdag tayo ng tubig. Yun. So gata, 4 na pirasong gata to mga beli. Ito yung Fresh gata. kakang gata. Yaman na Paul. Okay Paul, okay na to. Ready nyo na yung ano natin. Yung rice cooker. Rice cooker. Okay. Hindi ko na kayo, hindi asin niya. Sana po. Ali, atin na po. Okay. Kaya mga kabeli, mag-start na sa order muna natin mga Mga katoto. Yes ko po katoto. Hello po mga kabeli. Paskong Pasko na katoto. Pasko, nandito tayo ngayon sa Guagua, Pampanga. So bukas day off namin mga beli. Pasko bukas. Pasko na bukas. Pasko Yung na. mga ninong po dyan. Yung mga ninong po. Tatago na tayo. Tatago na tayo. Shoutout po sa mga ninong ni Jampon. Yung mga inaanak ko. Hindi ka nga nagbe-bless sa akin. Sabi mo, ninong mo ako. Kilala ka lang pag Pasko. Oo, pagpasko lang. Ano talaga yung mga bata niya ngayon? Mga kasalubong mo nga sa dan, di ka babatiin eh. Kaya ganyan yung mga kabataan ngayon Hindi eh. po, binabati ko po mga beli. Ay mga bele, lutuin na natin tong. Pork minuto. Okay. Mga bele, ito na yung ating Gulay. bawang. Para sa minudo. So mga bele, ito pang ano to? Minudo. Para sa Christmas party to. Ang abo pala. Yung family reunion. Hey boy, Mga kabeli, lalagyan na natin yung isang bagsak mo na dyan boy. pork na tayo. Lalagyan na natin mga kabeli. Parang yung likod ko, tigas yung likod ko. Umabot tayo sa buhos niya. Ayos sila natapos. Hotdog. Mas mahal talaga yung Okay, yabol na lang natin hotdog. So mga bele na nakaliktang hiwain. Ay, ito sa Abel. Ito na, boss. Si Mori. Kaya, boy. Paminta. Subos ko. Yan, mamat ko. Diba? Paminta.
Backlighter, nasaan? Good. Bigas. Okay. Opya. Oy, Laurel. Tatarad na si More, mga bere, nag-iiyaw ng baboy. Lagyan natin Laurel. Okay, ito yung pinag. Pakuluan. Wow, bilisan mo. Konting paspas. Okay mga bele, ito na yung ano natin. So, hintayin lang natin yung hotdog. Isasama natin dito. So, ayan, medyo may konting tigas pa yung patatas natin mga bele. Lagyan natin ng Dog. Okay mga bele, lagyan natin ng konting tubig para dumami yung sarso muna. Okay, hintayin lang natin lumambot yung ano dyan, Bon? Gulay. Gulay. Ayos, ang buto-buto, sabi ni Apong Friends. Yun. Ayos. Shoutout JC Montero. Shout out. Mga bele, lalamutin ko lang yung patatas na neto, tapos okay na to. Titikman na natin. Thank you. May kulang po. Na? May kulang. Ano? Ay, Red Bell. Mabuti na lang, nandiyan si Jampon. So mga bele, Red Bell. Yun. Mura Red Bell ngayon eh. 400 ang kilo. So mga bele, pag magpapasko talaga ganon, nagtataas ang presyo ng mga gulay natin dito. Kaya yung ano, nakakapakirot. Nakakagulat. Nakakagulat. Kumbaga kahapon bumili kami. Kung yung presyo ng patatas is 110 lang kahapon, ngayon ka bibili, discuss ng Pasko, nasa 140 na. Yun. Ganun talaga eh. Opo. May magagawa ba tayo dyan? Wala po tayong magagawa dyan. Wala na. Thank you. Takpan muna natin, Paul. Okay. Sa mga beli. Kaya po si Kuya Mori. Good morning po mga kabeli. Yan. Pangalan po yung pang sisig. Oh, maapoy. Kuya Mori. Maapoy na. Yun, tatakpan lang. Tapos makakatay na. Para paano yung Hangin. mga sa ko. Yun, mahulog. Pressure. Yung pressure. Yun. Ayos mga beli. Okay mga belo, okay yung minuto natin. So nakadalawa na tayo. 9:30 na ng umaga. So titikman muna ni Tres. Ako na. Love kita eh. Nami. Sarap po. Okay mga belo, tikman ko. Tama nga. Yummy. Nasa yummy na po. Mga belo, masarap na po. Nahiting na po. Bo, tissue po. Tissue. Buti na yan, nakahabol yung Hotdog. hotdog. Saka Red Bell. Ganda. Menudo na may Keso. keso. Okay. So yung mga kabeli, ito na po yung ating Shanghai. Yan, gawa ni Mrs. Kabeli. Hindi ko lang mga piso ito, napakarami mga kabeli. 200. Yung 200 pieces ito mga kabeli. Ito madali lang naman lutuin ito, pero mahirap gawin. Tagal. Tsaga-tsaga lang. Maganda po nga rin pagkabalot niya mga beli. Tumulong po kayo. 1,000. Marami 1,000. Kasawa si ano to, Tita Bless. Ayos, Paul. Ayos mga beli. Dito tayo sa Pampanga. Sige. Pilitin natin yan. Ulog lata. Ayun. Gordo blue. Konting-konti na lang ito mga kabeli. Yan, thank you. Okay mga berry, chopsay muna tayo. So ayan, chicken breast. Okay, balunan. Balunan. Oyster. Okay mga berry, lutuin muna natin ito. Tapos, yun na, start na tayo.
Okay mga kabeli. So estimate ko rito nasa 5 kilos pang lapu-lapu na to. Hey, thank you. Yan po si Kamori. Nagluluto ng, ano yan? Fish na walang balat. Oo, nasunod na. Ay, nabagsak ko na. Yun, nadala eh. Ano yan, Dam? Sisig po mga kabeli. Sisig Kapampangan. Yan, yaw. Sisig Kapampangan. Yeah. Hey mga kabeli, ito na yung chopsay natin. Ano yun? Baggy beans, tsaka chicharo. Chicharo. Stock mga kabeli, pinagpakuluan ng Pansisig. ngoik-ngoik. Oyster. With good seasoning. Mushroom. Ilagay na natin ako. Papalo na na. Paminta. Mga beli, konti celery lang. Parang may something na aroma siya. Yun. Something ha? Yun o, English o. Chicken powder. Wala ba natin ito? Small one. Na. English din ah. Gagawin, hipon. Shrimp cubes. Dres, tunawin mo muna yung cornstarch mo. Yun, broccoli. Yan ito. Magic kamay. May nakalimutan po ulit. Ano? Yung red bell. Natin nakakalimutan yung red bell ngayon. Baka nagmahal po. Nagmahal siguro. Dahil nagtaas yung price na Nagtaas yung presyo. nakakalimutan. Yan po mga beli. Yung mga beli, pinapalambot ko na lang yung gulay tapos titikman natin. So maglagay lang tayo ng konting asukal mga beli. Yan, balancer. Okay. Punta mo si Kuya Jepay mo. Ano naman? Silipin natin. Yung mga kabeli, ito lang po yung ating fried chicken. Yan, chicken manok. Tapos, ito, kamusta na yung lapu-lapu? Okay lang. Chicken lapu-lapu. Chicken lapu-lapu. Ayan. Ngayon na natin babalikan, baka dumi. Pwede kaya So kayo. mga beli, hindi tayo pwede mag-low fire dyan dahil madaling makapal yung lapu-lapu. Pwedeng ilaw yung loob. Sunod ng labas. Tostado yung labas. So kailangan low fire, mamaya na natin lalakasan yung apoy. Tutukan mo camera na. Okay mga beli, ito na yung ating gulay. So chapsoy, pampalapot, Yun. pampanyaman. Mori, tikman mo nga Mori. Dito Mori. Si Mori lang ang Sambagsak mo na dyan, Mori. Yun. Bumibelo si Mori ngayon. Medyo okay na. Wala yung medyo. Matapok si mga kasama. Patamak siguro. Ano, kulang saan? Okay na po, okay. Okay na. Alanganin ako sa sagot ni Mori, mga kabeli. May medyo po. Merong medyo. Pag may medyo kasi, delikado yun. Dapat yung sakto sagot, malat, matabang, gano'n. Sambagsak mo na, Mori. Sayaw nga pong friend. So yung mga beli sa akin, okay na yung lasa. Tama-tama, balance na balance yung lasa ng alat, saka yung linamnam ng gulay. So ngayon, lalagay na natin yung Repolyo. repolyo. Dating!
Repolyo. Turuan mo cameraman, ganda ng gulay. Yung repolyo. Okay, susunod na natin yung pansit. Yung mixed seafoods ba? Okay na? Hindi pa po. Okay, Mabelo, okay na to. Thank you. Okay, bawang sibuyas. Chicken breast. Para sa Pancit mix. Patay balo na mga kabeli. breast, tubig. Oyster. Bita. Soup. Okay mga beli, tatakpan muna natin to hanggang sa maluto yung sahog. Mixed seafoods. 1, 2, 3. So mga beli, ito na yung pampansit natin. So okay na yung sahog natin. Pwede na natin ilagay ang ating. Gulay. So ito, carrots and Baggy beans. how about this one? Celery. Celery po. Ay, lulutuin lang natin itong gulay. Tapos yun, kung wala tayong pang-topics. So, mixed pancit tayo ngayon. Canton Beyond. Yun. Ayan, talaga ng cabbage. Sana may lasa yung Yung gulay po. alright, thank you. Pamog siya. Okay mga beli, pancit mix na tayo. So yun mga beli, tinimplahan ko na yung ano natin. Yung pancit, soup, Pancit natin. canton. So madalas naman natin linuluto itong pancit. Kaya yun, namadali ako. Hindi ko napakit. Tara. Nabagsak po. Wala na isayaw tayo mga kabeli. Tayo yata na. Okay mga kabeli, lagay na natin yung Beyond. Yun. Bali mo yung ano to po, Chelsea, kay Johnny. Dadagdag tayo ng danom. Yun, tubig. Eh mga beri, tatakpan muna natin to hanggang sa matuyo na yung ating pancit. Pag natuyo natin, tikman natin, and then yun na, tuloy-tuloy na to. Thank you. Yeah. Ay, may bilig na. Yeah. Okay mga beri, titikman na natin itong pancit. Ay, tres daw. Tikman po natin. Ano? Tikman po natin. Sige. So, binigyan kami ni Tito Jess ng prime ribs, saka ano to? Ano to isa tawag niya dito? Salmon. Napakanyaman. Tapos yung prime ribs, dala pa niya galing Amerika. Napakanyaman, napakalambot. Wow, fine. Yung mga desisyon na po. Wala man yaman. Prime ribs. Balay ako dyan boy. Napakalambot. Balat kasan. Wow, wala naman yun eh. Yaman na yan.
Tingnan mo mga toto. Kayo. Thank you kayo kay Tito Pre. Tito Jess, thank you po. Harap. Mamabili ako kayo na itong pansit na to. Ano to? Plating na to? Okay. Mabili, sisig tayo. Buyas. Ano ba marami? Yun. Konting chicken powder. Konting-konti lang. Sili. Laki lang hiwa. Ito. Salt. Yun, asin. Black pepper. No, you can put it there. No. Really? Yeah. Go ahead. Yeah, I'll get it. Or seasoning. Yan nila konti. Yan, liquid seasoning. Tapos, haluin. So mga kabeli, request po wala pong Atayan. walang atay. Tapos kalamansi. Okay, balikan natin mamaya yun. Balikan na lang. Tawag ako doon. Hihati ko din na. Hey, bawang, butter. Mamabili ka kung ano lang na. Luluto na po tayo ng mixed seafoods. Buyas. Masag. Sa mga very mga seafoods na to, sila Tito Jess ang bumili. So sa farmers pa po nila, binili to. Thank you po. Manila. Na? Okay, mabili, tatakpan muna natin. Sa mabili, nakapok lang yung ano natin, yung alimasan. So, lutuin muna natin. Wow. Bat. Hey, ipon, mabili. Muscle Tom. Muscle man. Masay sibuyas. Yung red bell. Ito. Okay, mabili, balikan natin to after 2 minutes. Okay. Luto lang dito. Okay, mabili, buttered garlic, buttered garlic, serve na tayo. Butter garlic seafood. Seafood, crab and Sugpo. crab and shrimp. Pasok mo. Dalangka. Ito muna. Ipon. Upo. Tumabili nun ako to kasi nakapok na yung ano natin. Yung masakot dyan. Yung alimango. Sige, yung ano. Yung mga beli papupunta yung si John Paul doon sa loob. Ayun, dumarami na yung mga bisita. Malilate yung ano, lapu-lapu natin. Thank you. Yung mga beli may lechon.
Ayan daw, pinggan. Pinggan? Yung mga kabeli, yung sweet and sour. Lapu. Hindi lapo. May lapo-lapo, tapos yung isa. Oh, yung malaki. Ano talaki ito kata? Talaga ito. Hindi ba sure? Yung mga kabeli, basta sweet and sour. Basta. Yung mga kabeli, ito na yung butter garlic, alimango at hipon. Yun mga kabeli. Hindi po. Yan po yung nasa. Pangyanik ko ah. Nagbalo sa atin lang po. Ako. Walang taon. Hindi kanya mo gawin? Ay, kung tayo gawin? Sabi kong beer yung isa. Oh, we're not doing opening prayer. Ow! The damn wood here is so hard. Medyo. Merry Christmas! But they're already eating. How does that work? Okay, let's pray. Oh my God, they want to pray. Doble yan? Oy, nasi yung chicken ni nasi, ne? I don't know. Christopher is the word. Where's Christopher? He's coming. This organization. Now let's begin for the opening prayer to be led by Dina Bautista. Oh, Christopher. Grace Bautista. Oh, Mom. Dina. Diggy. Yes, Carissa. Carissa. Come on, Christopher. Okay. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Bless us, O Lord, for these thy gifts which we're about to receive from thy bounty. Through Christ our Lord. Amen. And joy. And for this gathering, just thank you for all coming out to celebrate Christmas. Merry Christmas! Okay, then later we got a lot of games and prizes. So guys, be ready. Okay, eat well guys.
Our Facebook if he wants to oh, say hi. So your family knows you're alive. Mom, just put it here. Just put it here. Just put it here. It's gonna fall. Okay, shoes. What did I say? Slippers. Put them on. No shoes, no service. I don't want to see you without those. Hello po. Yun. Eh po tita. Hello po. Apo. Thank you po. Enjoy po. He said, "Are you hiding from my children?" No. They'll eventually find me anyway. Sleeper. Oh, there you go. Let Auntie Gerald eat first, okay? Maybe you shouldn't have eaten breakfast. I didn't know it was gonna be ready this soon. Oo, ma. Yung kanin yung nasa puti. Hindi ako makakain pagka ganyan. Yung madami. Kumain na kayo. Ayan. There's no room. That's what. Lechon. Ay, Ali, ipanik mo yung kababo. Ding, you wanna eat now? Barbecue. I do ketchup. Yeah, I can feel the spider on me. Oh my gosh. You need to get Oh, Yana, how about you eat? Wanna eat lumpia? When is presents time? When is Christmas? Hello po. Eh, Merry Christmas po. Merry Christmas! Eh, tita, Nay, baka may gusto pa yung batiin, Nay. There's one here in my room. Ay, mga kids ko. Hello, Merry Christmas. Over there. Si Ann, Find a place. Christine, Zelda, Cathy, at sila. Thank you po, Nay. Okay. Hello po. Thank you, Merry Christmas. Alam mo, mabati ko ang asawa ko na nasa state. Issue. Thank you po. Anak kayo. Amantino niya siguro. Mga ko pa. Ora ka rin, plato ka rin ako. Asia and what else? Fried chicken? What else? Alin manuyang ke. Fried chicken on fire. Ng lalaki. How about pancit? Test. Yes. Okay. What else? Galak na ko mandam yan eh. Oy, tayan rin, bungsuni. Donut. Bobo. O sige, mga anak ko, mami. Wait, there's so many bunks. This is your dad's cousin. Hello. I have dirty hands. Ngayon gusto ko. Hi. Hi. Name? Baby. Auntie Baby. We have many of those. Yeah. I test. Auntie Tess. And Elsie. Are you my sisters? Yes. All of you? And brothers. They all look alike. Oh, you guys all look alike. I would say she does not look alike. Here. Yeah, There's no sauce for lumpia. Come on, Diana, let's go. Over there and eat. Hello po.
titingnan mo kami sa ano, para makita nila na kami. May kumari, Susan. Baka may gusto po ano, batiin po. Naiwan si kumari ko doon sa USA. Pangalan si po? Susan Bautista. Yun, shoutout po. Kapatid ni Kuya Jessie. Kapatid po niya, Tito Oo, Jessie. kumari ko siya, kumari. Hello po. Magkakapatid kami. Magkakapatid po. Ako ang pinakamatanda. Anak kami ni Damian Tanwaki. Yun. I'm baby. Kasi nung buhay si Nangitang, ako ang kasama niya dito sa bahay. Opo. Si... Nangitang. Opo. Ako po yung kasama niya dito pag umuwi siya. Yan po pala mga kabeli. So, magkakapatid daw po silang tatlo nila nanay. Sige po, kaya lang po. Here's Ma'am Koa for the legend. Matangos. Wait, yours in Wapio? Yes. So yours looks like yours? Oh, okay. This is good. The fried chicken is good, honey. This is more coconutty. Kind of tastes like salty Filipino chicken hearts. I would say this is first in case they have this adobo. Yeah, adobo. What else do you feel like having? This is fried chicken. Uncle, What? safe travels. When do you head back to the States? You're just waiting on the VA? Yeah? I didn't want to do it, but my wife pushed me to come up with it. See if you can get more? You've got another grandchild coming, that's why. I'll give you more than disability. I'm Marisa Bautista. I'm your avid fan. Yun, thank you po. Wala, sige, Merry Christmas. Sige. Tingnan ako lalaki. Ay, sige. Oya, Chen. Escucha Bambino. Ay! Saan yung banwa? Wow. Ano kayo? Ano? Thank you kaya kang pegalang. Gawa ka mo. Oh, magkain na kayo. Mali ba ka na sa akin? Karang piyaro kayo na. Halika kayo, mga anak kayo. O mga anak ko, pare, mga anak kayo. Okay, kumakain. Wala mama na pa nasi. Ang pa siguro kanya na. Hello po. Mga kami. Opo, sige po. Pare, Huwag kumain, pare mo. Mamili na kami mo. Ikaw, ngayon ka? Alis ka na. O sige, Merry Christmas na lang. Okay, pare. Hello po. Kaya kayo na buong mundo, magsalita kayo. Hello po. Hello, sarap ng food ni KABELLY. Thank you. Thank you po. Yan, baka may gusto po yung shoutout. Sa Lubao, Pampanga. Shoutout po. Shoutout. Ang lahat ng mga pamilya ni Apon Tirol. Asan yung asawa ko ng Apon Tirol? Dito, hello po. Hello. Shoutout po. Sino shoutout po? Ay, sa mga friends ko sa Shal. Thank you po. Hello po, nanay. Nay. Hello po. Merry Christmas! Hello po. Merry Christmas. Hello po, tatay. Merry Christmas. Thank you po. Baka may gusto po yung batiin, nanay. Baka may gusto po yung batiin. Nagdagan kayo dito na yung binabati. Hello po si Tito Jess po. Kumpare natin. Kumpare ko. Thank you po, AJ po. Okay.
doon. Yan, dito ko pa nilapin. Tapa na niya yung pair. Mahal kayo niya. Ang kato. Kaya na namin yung ringala. Mahal kayo. Sige, mahal kayo. Ano na, kumusta ka na? Good ka na? May binyag din ba? Opo, may binyaga pa yung bahay lamesa. Mga na kayo, patakaw ko na. Ay, di lang po, guys. Sige, sige. Ay, ito pala si ano, dumating. Asan mga anak mo? Oy, kayo ng dalawa. Kasi ba yan? Kasig naman. Sabi ko, di ko po. Kayo ba na? Masyadong bagay pa yung kukunan mo. Ay, mga student na kayo. Lala pong video, so, dito mo pong pasensya rin Marites. Gawa sa kapong kong bagya. Oo. Bekay ka. Medyo mauna na akong boses rin. Anyway po, ating kapong games, pamiyagkaya pong cash, chocolates, and perfume. Yung perfume, pag sinabi nga namin niyang bot, ikay namang mangwa kung anong brilyo. Okay? So, pasensya po kasi ko pong asabing medyo di ka nice dahil ating anak. Siyempre kasi sa party po inine. Kaya po mete. So, bawal po yung KJ, dapat po happy. Okay na po? The more the merrier. Panggas hanapin po. 200 per winner, 100 per loser. Okay tayo? Kinunter ko po yan ha. And then the rest, ito po yun. Depende po kung yung pamimigay namin. Okay po, meron doon pong loser na, yung may loser po kami na chocolate, kayo rin po ang kukuha kung anong gusto nyong flavor. Okay tayo? Pwede po ba yung pag-ano, loser ako, isang kahon ng kukunin ko? Ay, hindi po. Isang piraso lang po, isa. Tulad po sa chocolates, kunwari loser, kunwari nanalo tayo sa winner, 200 pesos. Pag wala akong masyadong cash, chocolates muna ako, isa lang, bahala po kayo kung anong gusto nyong kunin. It's your choice. Pero isa lang ha, isa lang. Okay. And then, we have bato-bato, pick, winner, take all. So mamaya mamimigay ako, ilan po bubulsan eh. Kaya po, pang games kala po Renny. Okay? 1, 2, 3. One more. Compress. One more. Okay. Ready, I will introduce my eldest daughter. No, we start with the youngest because she has to go. My youngest, Sherilyn, and the 2 children and the husband, Alex. Say hi. CJ. Say hi over here. Say hi. Alex, come by shake. Yeah, go. Okay? Yeah, I'm gonna take her to pee. Yes. Then my son, Christopher, and the wife, Elizabeth. Lizzie. Oh, see, they all know you as Lizzie. Alawana. Already got Hello. 11 years old ka pa yan. Looks like already a girl, young lady. Young lady. Yeah. Okay, look at them. They're all my relatives. They're all my cousins. Okay, who's in yellow? Christy, husband, Hello. Alex also, and the 2 grandchildren. This is Ava, 11, and then Dean, 7. Mataas yan.
Looks like you. Come on. They said that they all look like you. So anyway, Cheers. yan yung pamiyarong tangan. Mag-enjoy kita mo. Makanta biki, malagat mo itang bikit-kita mo. Chris, message to your relatives. Oh, hello. So happy that you guys could come and join us. We don't get to see you guys often, as we would like, because we're in the States and we don't travel as much to the Philippines. So, you know, the kids have activities in school. It's not always as easy, but we're always happy to be here. If you see us, always say hello. You know, we're glad to have you guys here and join us for Christmas. Atin nyo like mo It's their second time. We're also glad. Malagayang Pasko. And a happy new year. Oh yeah. Happy New Year. Which one? Shay. Oh, Shay. Welcome everyone. I'm the youngest. Thank you. The sexiest. Thank you for coming. I'm glad that all of us and all the grandkids can come visit my dad's town. I know that it makes him happy, and it's happy to spend it with all of you. Merry Christmas. Picture. My cousin from Darayan, San Francisco, nakandaminis. Christy. Picture taking before we leave them. Don't worry, I know. One winner, 500 pesos. For the loser? For the loser, 100. Okay, for the loser, It's okay. 100 pesos. Okay, pag natalo, lalapit yan kay Madam Christy. Okay? Okay, kaso wait lang, wala ko ng mic. Siomai, siopaw, suman. You got it? Okay. Siomai, siopaw, suman. Oh, warm up tayo, warm up. Okay, warm up muna tayo, girls. Siomai. Siomai. Yan. Siopaw kasunod. Suman. Yes. Siomai. Good. Yes. Siopaw. Yes. Siomai. Siomai. Okay. Girls, kailangan right word and right actions tayo. Pag wrong words, okay yung action, bawal din yun. Okay? Dapat perfect words and actions tayo. Okay? Dapat tutugma. Kailangan po tayo medyo na-English ng barrel life. Oh no, we understand. Go ahead. Okay? Warm up. Just the boss. Warm up. Okay? Yes. Suman. Aray, gusto. Siomai. Siopaw. Siomai. Siopaw. Siomai po. Suman. Siopaw. Okay. Eh, bakit hindi na naman tinalan? One last request. Pakilakasan po yung words natin, okay? Siomai. Okay? Ay, siomai. Let the game begin! Get set! Go! Thank you so much! What the 100! Adjust! Ready! Get set!
Wala po, kanil. Pag ganun ka na tayo. Thank you so much. Sorry. Ready? Siomay. Siopaw. Suman. Siomay. Sioma. Thank you. Here, loser. Okay, ready? Siomay. Siopaw. Suman. Siomay. Yun na tayo. Ready? Siomay. Siopaw. Suman. Siomay. Siopaw. Thank you. Tricking. Adjust. Siomay. Suman. Auntie. Thank you. Adjust tayo ng konti dito. Andito yung mga audience natin. Wala nang araw. Harap tayo. Paharap po dito. Paharap. Adjust. Buti na lang. Ready, get set. Siomay. Siopaw. Suman. Christy, your mom lost. Oh, forget it. You're free. You're free. Oy, cake. Basta yung speaker. Pakain mo na eh. Okay po. Ready? Go! Siopaw. Thank you. Hey. Hello, sound check, 1, 2, 3, sound. Sound check. Test mic. Check, 1, 2, 3, sound. Ayan! Thank you so much sa aking sound system. Oh, guys! Mamaya na po, Marites! Naglalaro po tayo! Okay, ready? Get set, go! Suman. Siomay. Siopaw. Suman. Siomay. Thank you so much. Kailangan po mabilis ng sagot. Pag delay tayo ng 1 to 2 seconds, then, ready? Get set. Siopaw. Siopaw, pagano po? Suman. Suman. Yes. Ready? Get set, go! Siopaw. Thank you. Okay, ready? Get set. Oh. Ano shop? Wala pong shop. Wala siya. Adjust. Okay, ready? Alam niyo na po, no? Get set, go! Ano showman? Wala pong showman. Adjust. Siopaw. Oo, bahala po kayo dyan. Go! Siomay. Siomay po, siomay. Ito po siomay. Punta na po kayo Ma'am Christy. Apat na kami eh. Ready, get set. Siomay. Siopaw. Hanapan ng kamay. Thank you so much. You need the hand. Mami, dito po tayo. Sa halagang $500. It's a joke. Okay, go. Siomay. Siopaw. Suman. Siopaw. Ang lakas na loob ka, ha? Bro, papaalala lang po, ha? Kung may masasabi ako, katuwaan lang po, ha? Okay. Lahat po yun, joke time lang po yun. Go! Siomay. Siopaw. Suman. Masasabi lang, ako na tayo, ha? Ready na! This is it! 500 pesos. You ready? Get set. Siomay. Siopaw. Suman. Siomay. Siopaw. Hi. Okay. So, pangalan? Perla. Taga saan? Rizal. Dito pa tayo. Ayan. Taga saan po? And then pakilala din natin yung mga kasama. Yung taga
alaga nila ang anak ni Yakong. Ay, kasama ko. Yung anak ni, yung kapatid ko, si Ate Lynn. Tapos yung anak niya, at si Cristel doon, si asawa niya, si Kuya Banjo. Tapos yung anak ni Kuya Carly. Ay, si ano, yung asawa ni Kuya Boy. Si Josie, tsaka yung anak niya. Tapos yung anak ni Kuya Carly, si Jen, yung panganay. Ay, si Res, panganay. Si Jen. Tapos si Grace. Tapos yung apo niya, si Ace, tsaka si Adrian. Okay. Congratulations! 500 pesos! Hindi tayo Picture, picture! Ang picture ko yun. Yay, wag kanya pato-pato. Guys, we will take all ito ha. We will take all. At yan. Hindi po, hahawakan lang muna yan. Hindi pa sure, nasa kanila yan ha. O, yung mga mataganda mamaya. Huwag nyo yung pupulsa yan ha. Don't open it girl, don't open it guys. Just hold it, okay? Okay. Kayo muna. This is first. Okay. Okay. Bato, pick. Go. Ready? Bato, pick. Okay. Bato, pick. Sorry. Patay talaga siya. At yan, pakita mo natin. Bato, pick. One more. Bato, pick. One more. Bato, pick. Nagulumit niya ako. Talikod. Talikod. Bato, pick. One more. Bato, pick. You're on the same side. One more. Bato, pick. Ano sa'yo? Bato, paper. Thank you so much. Bato, pick. You understand? Yeah. Thank you so much. Thank you. Oh my God, you go over there. Go there. Bato, pick, and then just go. Look at them. Ready? Bato, pick. All right? Hello. Ready? Bato, pick. Bato, pick. Bato, pick. Congratulations, Phil. Ready? Bato, pick. Congratulations. Bato, pick. Hindi yan. Twitter takes all the whole time. Okay. Ako na po ang Carlando. Ako'y Vilma, anak ng Antirol. Kuya Angelic Cabriola, asawa ng Edmar Cabriola po ng Hapong Tirol. Ako po yung Jimmy na po papag-aral ng Tita Susan, apo na mga Tirol. Oh, sige, pagkain ka. Dala ka sa kayo. Ako po yung Jam Bautista, anak na pong Bong Bautista, anak na pong Apong Tirol lang po yung Apolon. Ako po yung Catering Bautista, ako na pong Apong Tirol. Next, sino po susunod? Ako'y Lisa, anak ng Apong Milyo. Ako'y Daryl Bonana, apo na pong Apostoli. Ako plato na, planta na tayo. Bakit na? Get set. Bato, pick. Bato, pick. Bato, pick. Bato, pick.
Talikod po, talikod. Okay. Bato. Ate, sa likod lang. Okay. Bato. Ate. Yan. Okay. Bato. Thank you so much. Ito na po tayo. Salamat po. Thank you. Merry Christmas. Yeah, Merry Christmas. Mga Belit, Tito Jess and Tita Dina, regular client natin. Maraming salamat, Tito Jess and Tita. Happy Merry Christmas. Oh yeah. So yan mga Beli, napakasaya ng Christmas party nila Tito Jess. So nagpaalam na tayo dahil yan, 1:30 na. Uwi pa ako ng Bulacan. Let's go na. Johnny, isang bagsak. So yan mga Beli, isa solid subscriber from Guagua. Tama? Tama. Kuya Edgar, yan, shoutout ka. Ay, hello po. Ay, maraming salamat po. Thank you. God bless po. Yung pagawa ng balay, albi ko rin pagawa ng balay ng bata mo. Ingo, yan ang last eh. Dyan. Alayo po, ay dahil marami. Johnny, ay tama. Johnny, Merry Christmas po. Thank you. God bless. So, yun. Johnny. Yes, tama. Ay, isang bagsak. Nakakatuwa. So, mga Beli, may isa solid subscriber. Maraming salamat po sa suporta, Tito and Kuya. Yun. Okay. Thank you po sa lahat. Merry Christmas. Ilan kaya? 9. Siyam. 8. Kasama si Tito Didang niya. Ilan? Hindi na marunong magbilang si Adam. 8. Pansyam ako. Okay? Ayos mga kabili. Ayos tayo, Pina. So mga kabili, papaalam na tayo. So gusto nyo sumaya? Johnny. Yes, Baba. Mori. Yes, Yes, mami. Isang bagsak, sabi ni Tito Jess. Jambol. Yun, magandang araw po sa lahat. Merry Christmas po, Tito Jess. Isang bagsak daw eh. Isang bagsak. Ganda ng giling ha. Jemoy. Thank you po, Sir Jess. Babagsak yan. Merry Christmas po. Thank you, Sir Jess. Opo. Thank you po. Morning. Thank you po. Whatever sa pulang sa mama. Sobrang busy na. Johnny. Thank you po, Sir Jess. Ayan o, babaksak. Bobet magpayo para kagawad. Ay, data po kayo. Dito Noemi, yan. Thank you po. Babagsak na yan. Babagsak mo yan. Marat! Okay, marat! Thank you po. Merry Christmas. Ako dito, isang bagsak. Kuya Didong. Si Daniel. Bagsak. Daniel Padilla. Sa mga Beli extra driver dahil wala dalawa sasakyan kami. Thank you, Sir Yan. Jess. Sir Jess, thank you po. Tsaka Isang bagsak. Ayan. Yung mga solid yung mga kabeli natin. Jepoy, Jampol, Adam, Tres, Popo, saka si Ingo. Wala si Ingo, 6 eh. So sabi ni Tita Marie, meron kayong tigwa 1,500. So ayan. Sige po. God bless po. Thank you. Maraming salamat Tita Marie and Tito Bill. Yan, 1,500 bawat doon sa mga regular member. Yan, kayo na bahala. Adam and Tres. Thank you po. Thank you po. Ingo and Jampol. Thank you po, Tita Marie. Merry Christmas po. Tito Bill, thank you po. Jepoy lang. Sige po, Kabeli. Jepoy yan. Opo. Opo, yan. Thank you po. So 6.
Anim daw eh, sabi yung mga regular natin. Thank you po, Ma'am Marie. Ay, Tita Marie. Tito Bill. Thank you po. Thank you po, Yan. Merry Christmas. Merry Christmas po. Merry Christmas. Okay mga Belly, siguro hanggang dito na lang yung vlog ni Siyempre. Yan Tito Bill and Tito Marie, Tita Marie, maraming salamat sa support at pagmamahal. Kuya Roy and Ate Gemma, Merry Christmas and I love you Ate Gemma. Ate Jo and Kuya Aris, yan, maraming salamat sa suporta. Kuya Roden, Tita Hilda, yan, thank you. Thank you po. Yan, Thank you po, sir. Kuya Mac and Mami Jo, ayan, I love you. So mga Belly, dahil Pasko bukas, pahinga kami 26, may set tuloy ang Kabeli dito kay Tito Jess. May feeding, tapos may ano tayo kay Tito Jess. Kaya panoorin nyo po doon sa vlog ni Jepoy. So siya magluluto kasi tayo 26 may bisita tayo sa farm. So yun. So dalawang grupo, hati kami. Yun, okay. Ayos na ayos mga Belly. So paano? Kita-kita tayong 26? Opo, sa farm. Yung gusto pa makipagkita sa akin, makipagkita. Opo, magpagkita sa farm. Pag ayaw niya na makipagkita, di wow. Okay, ingat na lahat. God bless all. Johnny. Yes, Papa. Thank you.